for today is how to make garlic sauce. Sa ano to, dito sa Lebanon, ang tawag dito is Toum. Ito yung ginagamit nila pag kumakain sila. Ito yung sinasawsaw nila pag kumakain sila ng roasted chicken, ng shawarma, yung mga ganun. Wow! Ito ngayon ang ating ingredients. 550 grams garlic, 1 cup cold water, and 1 cup also lemon juice. Then, need din natin yung egg, pero yung ano lang, yellow yan, ay yung white lang. Lang ang need natin para siya mag-fluffy. Tapos 3 liters of oil. So syempre di mawawala ang ating mixer. Samahan niyo ako. Let's go! So ngayon lagay natin itong garlic dito sa malaking tupperware. So ngayon, itong tubig pala at saka yung lemon, hinalo ko na siya para diretso pala. Lagyan mo siya ng kaunti. Tapos, lagyan mo din muna kaunti ng oil. Then, mix mo siya. Hanggang lahat yan maano na siya. Madugmok na ba? Asula oy. Ayan lang. Pero, dahan-dahan lang. Kasi pag minamadali mo siya, maano siya. Hindi maganda yung kalabasan niya. At saka masasayang lang yung ingredients mo pag minamadali mo siya. O, tingnan mo siya. O.